No, so ano lang tayo, quick video lang tayo. Kasi parang last week ata ako o nakaraang araw nag-post ako ng meron akong for sale post ng 62mm na bore kit pang XRM110. So alam naman natin na parang alam ko yun pa lang ata yung lalabas ng 62, no? I'm not sure, hindi ako sigurado kung nag may nabili na kayong 62 before sa ibang mga shop na aftermarket. So parang first time ko tong first time ko tong ma-experience na 62mm sa XRM110, no. Kasi ang alam ko talaga nagpapa-sleeve na tayo nun pag ganun nakalaki. So ito, makikita nyo meron tayong setup dito. 24-28 na big rod head, pwede sa wave 100 XRM110. Tapos meron tayong 53 nga ba, mag autofocus ka. Pangit yung camera natin. 53mm na bore kit, no? Mutaro din yan, Mutaro. Tapos ito yung sinasabi ko na na-post ko na bagong product ng Mutaro, 62mm. So ito, on natin yung ilaw. Baka nadidiliman. Yan, 62. Yan, mas malinaw, mas maganda. 62mm. So ito yung block nya. Medyo malaki. Papansin nyo naman sa itsura pa lang, no, na mas malaki to. Yung diameter ng bore, no? Ito yung 53. Pasok na pasok sa loob. Ba't nga ba ginawa yun? Ba magasgasan yung bore natin. Pinatesting lang sa atin to. So yun nga, kaya natin ginawa tong video na to para masagot yung mga tinatanong niyo po sa akin kung mag-restad po ba. So initially sa unang tingin parang hindi no, parang wala, bolt-on lang. Pero if you take a closer look at pag sinukat mo, malinaw po yung sagot, no? Mag-restad po talaga tayo. Restad po talaga. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung patunay na kung bakit tayo mag-restad. So tinabi muna natin yung mga hindi kailangan, no. Inalis ko muna yung mga piston, mga rings, no, kasi again, primary purpose ng video na ito is malaman kung mag-restad ba. So unahin na natin sa gasket agad, no. Banatan na natin sa gasket. So ito yung stock base gasket. Not really stock. Ito yung base gasket nung sa 53mm, no. So alam naman natin na hindi sila nagkakalayo ng sukat ng stock, diba? So kung naka 53 ka, pwede ka pa din naman gumamit ng ng stock base gasket. So just imagine na ito yung layout nung sa may pinakababa sa crankshell mo. Tapos ang ikakabit mong block is itong 62. So tingnan natin, tignan natin mabuti. So dito sa butas na to, pasok naman. Parehas. No? Parehas siya dito. Dito sa butas na yan. Wala tayong panturo. Madumi yung kuko natin. Pasensya na mga boss. Dito sa stud na number 1. So yun, medyo sablay nga talaga. Hindi nga talaga siya mag-fit. No? Makikita na pati natin. Madilim. Dumilim. Yan. Lock natin yung autofocus. So makikita nyo agad, no, hindi siya pantay. So yun ang proof number 1 na hindi siya pasok sa stock na crankcase or sa crankcase na hindi mo pa i-modify. Well, again, kung wave 100 ka nga pag mag 56 ka na block XRM bang gagamitin mo, wawalwal ka na, magka counter bore ka na, no.
So comment lang kayo sa video na to, no, kung ano nga ba yung sagad ng crankcase ng Wave 100. Ang alam ko 53 ba o 54. So comment lang kayo dun sa baba para ma-share din sa iba. So sa XRM110 alam ko 56mm nang hindi ka pa magwawalwal, no, 56mm na bore. Hindi ka pa magwawalwal pag 56mm. Okay, so yan yung proof number 1. So since ito yung pinakamalapit nakaparehas dun sa pangilalim na part ng stock ng crankcase, kasi ito pasok to sa Wave 100, lagay natin yung base gasket nung pang 62. Tingnan natin kung parehas. Ging pa lang, sablay na. Ang layo agad. Malayo agad. Mga tol, no? Kitang-kita naman. Malayo na agad. Kita naman. So, ito yung pangalawang method natin na gagamitin para matesting natin kung parehas ba o hindi. So, yan. Nakikita nyo naman. Ito, malayo eh. Ito yung dulo ng sa stud bolt. Yun din, no? Sala eh. So parang dito yung stud bolt pag dun sa 62. Ito, walang problema. Pasok yung isang tornilyo. At least nakaisa, diba? Sabi nga nila. Ito, isa. Pero the rest, wala. Hindi umri, no? Pero parang konti lang naman mga boss, no? So tingin ko konti lang, pero medyo kasi magiging matrabaho yon, lalo na kung wala tayong machinist na madiskarte, no? So nasa diskarte lang din talaga ng magbubuo eh. It's either sa machinist o sa mekaniko. Syempre tandem yan eh. Mekaniko, machinist, laging tandem yan. Mga boss, no? Again, pasadahan natin to ulit. Ito yung 53mm na bore, ha? 53mm na bore na alam natin na pasok sa Wave 100. So yan, dito okay yung butas sa daanan ng langis. Tapos dito yung isang tornilyo sa baba. Pero pagdating dito sa mga studs, sa stud bolt, dapat dito na yung stud bolt eh. Dito layo na din. Layo na din. Dun sa taas, dito siya dapat, and dito. So yun, again, ito yung second proof, no, na hindi nga siya bolt on sa inyong crankcase, no, mapa Wave 100 or XRM110. So yun na yung pangalawang proof na kailangan natin mag-restart. So meron pa tayong isang susubukan, no, kasi kailangan subukan natin lahat eh. Dito na tayo sa head, no. So kanina nung nakuha ko yung bore kit galing sa supplier natin, no, kay Mutaru, ang ginawa ko nga agad, tinignan ko lang eh, no. Tinignan ko muna kung parang papasok ba kaya sa stud bolts. Ito, pinagtapat ko na agad to, itong 62 na block at saka itong 24-28 na head na Mutaru din, no. So at first parang papasok eh. So wow, sabi ko ayos pasok, hindi lang mag-stud, magka-counterbore na lang. Pero nung kumuha ako ng dowel, no, yung pin dowel, tapos sinubukan kong ilapat dito sa block, ay ang layo na agad. So again, ito na yung method number 2 natin pala, no, para hindi na mahaba masyado itong video. Ito yung head gasket na itong 62mm. So makikita nyo, pasok siya, pasok. So para talaga yan dito sa block na yan, no, sa 62. So pasensya na no? Wala tayong cameraman yan, BCC manager. Tapos ngayon, ang gagawin natin, ilalapat natin dito sa head na alam nating pasok dun sa 53. Tingnan natin. Ayan. Dito pa lang. Wala na. Tapos na agad ang boxing, sabi nga nila. Again, yung isang butas, nakuha natin ng tama. Excuse me.
Hindi po COVID yun. Naubo lang. Ayan agad. Medyo autofocus. So, ang layo agad. Yan yung isang butas. Ito na naman yung isa. So, apat na butas. So, stud, malala talaga. Yan. Ito, kaya pang gawa ng paraan yan kahit pa paano. And guys, hindi papasok yung 62 na piston dito. Hindi po siya match. Ito yung piston natin eh. Sige, pilit nyo ha. Pilit nyo. Mapagkasyahin yan dyan. Yung mismong piston, ano na eh. Sabit na sa stud eh. Sige. So yan, hindi talaga siya match, no? So, naalala ko before, no? May nabibili tayong 2630 na head na LHK tsaka OCS para sa malalaking bore. Again, 2630, malalaki 'yon. So, ipopost ko na lang yung picture, no? Popost ko yung picture ng head na yun, pero hindi ko alam kung meron pa eh. Parang limited na lang kasi sila eh. Nabenta ko na yung dalawa, no? So, sabi nga ng supplier, ano na yun eh, parang rare na. Kasi konti na lang talaga yung dumating sa Pinas noon. Saka lumang stock na. So, yun. Again, ito, titignan nyo yung piston. Hindi talaga siya yung 62. Hindi talaga papasok. Kasi baka may magtanong pa, boss, baka pasok sa head. Ito na. Tinetesting na po natin. Sa gasket na lang. Head gasket na lang. Huwag na natin pagdebatihan sa piston. Sa head gasket pa lang. Ang layo na agad. Malayo na. So yan. Siguro naman kahit papano nabigyan natin ng linaw yan. Mga boss. Mga boss, no, sana kahit pa paano nabigyan natin ng linaw yung iba sa mga katanungan nyo tungkol dun sa 62mm na bore kit, no? So ang sagot talaga dun is isang major na modification simula sa cylinder head hanggang sa inyong engine case or sa crankcase. So yun, maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa paggawa ko ng mga videos. At saka kung may mga suggestion kayo ng mga gusto nyong content na gawin ko, mag-PM lang kayo sa aking Facebook page, Hellboy Works, or comment lang kayo sa mga videos ko sa YouTube. So huwag natin kalimutan mga boss na kung nasiyahan kayo, may natutunan kayo kahit konti dito sa video na to, na i-like ang video na to, pwede nyo ding i-share, at saka huwag nyong kalimutang i-click ang subscribe button, pati na din yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong upload na video. So yun lang mga boss, no. So again, mag-ingat po tayong lahat, no. Nandiyan pa din yung banta ng COVID, and please get vaccinated. Yun lang yung protection na isa sa mga protection na pwede nating ibigay sa ating sarili, tsaka syempre sa mga kasama natin sa bahay, sa mga kaibigan natin. So again, please get vaccinated. Huwag na tayo mamili kung ano yung meron. Mas maganda mabakunahan na tayo as soon as possible. So again, mga boss, maraming pong salamat. Stay safe and God bless po sa inyo lahat.